Oh, wow. So, hi guys! Welcome back to the channel, no? Mars and Sir Vlogs! So, sa vlog natin yan guys, mag-reaction video na naman tayo again. Pero, i-rate natin sila from 50% to 100%. Char! Yung mga ganun. Yung 50 is sila yung mga medyo mababa. Tapos yung 100, sila yung pinaghirapan talaga yung galaw. Ganun. So, ang i-rate natin na video ngayon is yung Boom Boom! Char! So, yung Boom Boom guys, yung ating i-rate na video ngayon. Kaya, go laban best. So, ito na naman yung number 1. Oh, wow. Ang gwapo niya, diba? Ayun, ang cute niya. Diba? Ang cute niya, best. Ang cute niya. Tapos, yung katawan niya okay na okay talaga. Tapos, oh my God! Yung mga ganun. So, para sa akin is ano siya, ano yun si Kuya, nasa 80%. Kasi, oh my God, hindi naman sa maganda siyang gumaganong gano'n, no? Okay, hindi naman. Pero yung ang kagwapuhan niya, hindi ko nabibihag sa kagwapuhan, best. So, yun na nga. So, para sa akin, 80 si Kuya. 80%. Ang sarap ni Kuya, best! Yung mga ganun. So, second video. Ay! Grabe. Ay, pinagpawisan si Kuya. Ayun. O diba pinagpawisan si Kuya? Guys, talagang pinaghirapan. Talagang pinaghandaan yung video. Ganon. Ang taray. Ano kaya ginagawa ni Kuya? Sino lang guys, so para sa akin is ano siya, 90% kasi parang pinagpawisan talaga siya sa ginagawa niya, diba? To the effort talaga si Kuya. Oy! So yun na nga guys, 90% siya para sa akin. So, next video. Iba din. Wow. Ayun, nakakaloka ka. So yun na nga guys, ang galing niyang gumanong-ganon, no? Parang, oh my God, parang may pinag-isip talaga, parang may inisip talagang iba. Yung mga ganyan, parang, oh my God, may something. Ganon. So, ano siya, para sa akin is, kasi todo effort naman si Kuya, di ba? So, nakakaloka din. Effort siya. So, para sa akin is, 90 din siya, guys. 90%! Ganon, kasi, ang taray gumanon. Parang mga dito yung dito nila, no? Ang galing, ang galing. Bulaban tayo dyan. Ang sarap. So, next video. Oh, wow! Wow! Ang taray Kuya. Grabe talaga siya. Yung mga ganun-ganun talaga. Ang tigas ng katawan. Yung mga ganun. Ang sarap niya tignan. Parang, oh my God. Parang, yung mga ganun. So, para sa akin is 100% si Kuya. Guys! 100% kasi yung ganun niya to the effort din naman. Tapos, pak! Yung katawan best! Tapos yung, mga ganun talaga siya. So, yun na nga guys. So, para sa akin 100% to si Kuya. 100%. Kasi ang galing. Ang galing. Char. Charot lang. So, next video tayo. Wow. Parang natinik lang si Kuya, no? Wow. Wow. Ano tayo? Wow. Natawa ako sa mga ganun niya. Yung talong-talong niya, natawa ako kasi parang natinik lang si Kuya. So, pinaghirapan din naman. Ganun, diba? So, okay na din si Kuya. Tas,
yung ganon-ganon niya is, medyo naman, medyo okay lang din, no? Pero para sa akin, isa na to si Kuya is 60% or 50 na lang, ganon. Di ba, 50% sa akin si Kuya, kasi parang nahihiya siya, parang may tinitingnan siyang tao sa labas, ganon. So, diba? Pero ang galing niyang gumanong-ganon, ha? Ang galing niyang tumalon. Parang natinik ng natinik ng mga karayom, char. Pero ang galing, ang cute ni Kuya, char. So, yun na nga, guys. So, para sa akin is 50% siya. Ganon. 50%. So, next video tayo. Wow. Yung mga ganon niya. Oh my God. Oh my God. Ayoko na. Ang taray! Ayoko na mag-TikTok. Ayoko na. Bakit yun? Ayoko na. Nakakaloka, ang galing. Perfect na perfect siya, guys. Kasi nga, oh my God! Yung effort niya, yung ganun-ganun niya, parang, Diyos ko, parang may matatanggal ata. Ganon. Ang sarap nung nasa harap ka. Yung mga ganon. Ang galing niyang gumaganong-ganon siya. Oh. Tapos yung mukha, ang cute niya, guys. Parang, oh my God, yung talagang sa ilalim talaga siya gumaganon, no? From the bottom talaga, sagad talaga. Charot lang! So, grabe, ang galing niya. Ang galing. Ang cute. Idol ko talaga to eh. So, yung ganon, yung mga ganon-ganon niya, oh my God! Charot lang. Sa next video tayo. Wow! Ang guwapa! Idol ko talaga to si Kuya Roy. Idol ko to si Kuya. Ang galing nitong sumayaw. Ang cute, ang guwapo. Oh my God! Perfect si Kuya, no? Sana all. Ganun. Pero ang galing ni Kuya. Para sa akin, si Kuya is is 100% talaga siya. Kasi yung smile niya, oh my God, parang nabibihag ako sa smile best. So sa smile lang ako tumitingin. So ang cute talaga niya, di ba? Ang cute niya best. My God! So, hi po Kuya Roy. So, idol ko po talaga to siya. Charot! So, yun na nga guys, ang galing nila. So, yun na po lahat ng mga boom, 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 ganun na mga sayawan nyo. Nakakalurky yung mga boom, boom na sayawan. So, yun po lahat, guys. So, parang, oh my God, parang pinagpapawisan niyo ko. Yung mga ganun. Pinagpapawisan ako, nakatingin sa kanila. Puro sila, oh my God, parang wala akong masabi. So, puro sila magagaling, masasarap. Oh my God. So, ang daming 100%, no? So, may level up talaga. Okay? No? May pinaghirapan yung mga gando. So, yun na nga guys, lahat ng mga videos, no? So, tapos na tayo, guys. So, maraming salamat po sa pagtingin ng mga videos ko. Don't forget to like and subscribe.